Hello guys, welcome sa aking YouTube channel. Mag-unbox tayo ngayon. Ito, power bank. Ang brand name ay Teclast. Tara na, simulan na natin. So ayan guys, welcome ulit sa ating channel. Mag-unbox ulit tayo ngayon. Power bank naman. So ayan, bubuksan na natin. Bale, 20k milliamp at saka 18 watts charging nya. Saka QC support siya sa mga Xiaomi na phones. Pwede siya. I-testing natin mamaya sa Xiaomi phones ko. Ayan, buksan na natin guys. Muntikan na ako dun . So ayan. Bale, nabili ko siya ng 529 sa Shopee. 599 to, naka-sale lang. May discount pad. Kinuha ko na. Bale, kaya niya yata ang continuous playing. Via Bluetooth. Meron siyang 12 bars. Kasi 6k milliamp. So, yun lang po. Salamat. God bless. Ayan. I-test natin mamaya. So, ito na yung power bank natin. Ayan, may manual pa. C20 Pro series pala itong power bank na to. Teclast. Warranty card, ching chang chung. Ay, tips data yan. Hindi ko pa nabasa yan eh. So, ito na yung power bank natin. Maganda siya. So, ayan na. Clear naman. Connect na natin. Magaan. Handy. So, yung orange, yun yung ayun. Ito, yung QC nya. May type C, may USB. So, ayan, try natin. Ko mamaya yung aking cellphone. Patugtog tayo ng sample. Handy naman siya. Ang lakas . Maliit lang siya, hindi siya masyadong malaki. Yun lang problema, mataba. Kasi 20k siya. Kapul na yan. Pero yung speaker, ayan, meron pa siyang 3 bars. Yung binili ko. Ayos. Palitan natin. Okay, itetest natin yung cellphone ko. Wow, lakas. Mag-charge tayo. Ganda ng tunog. Panalo. Sulit ang pera ko rito. Ayan, testing na natin. Ayos, pwede. Yung sa aking Xiaomi phone na support ang QC. Quick charge, qualcomm. Qualcomm. Quick charge siya. Kapag nag-lightning na bilog, support siya. Legit siya. Legit na legit. Legit pa sa legit. So ayan, nag-charge siya. Ngayon, legit. Qualcomm siya. QC talaga. So, nasa sa inyo guys kung gusto nyo bumili ng ganito. Pero para sa akin, ayos siya. Sa mga Xiaomi phones. Quick charge. So ayan, dapat sa orange nyo i-charge. Dito naman sa normal charge lang niya. Ayan. So tingnan, wala yung thunder dun sa yung lightning na bilog dun sa may gitna. So yun lang po. Hope you like it. God bless po sa lahat.